guys, nandito ako na naman para sa isang video na i-share sa inyo about my getting ready for the Valentine's celebration. Kayo, naka-makeup na ba kayo dyan? Baka andun na kayo, naka-ready na kayo, no? Ako ay papa-ready pa lang. So, here it is. Mag-ayos tayo ng buhok. Medyo may parang bagong gising ako guys. Kaya namamaga ang mata. Oh my God. Ganyan ako pag bagong gising na parang namumugto ang mata. Kaya intindihin nyo na lang ha. Okay. Ngayon ay mag-makeup tayo. Ito ay isang alibay na ito ang panahon ng pag-celebrate ko ng ika-8th year na magmula noong kami ay nasunugan. At para sa akin ay parang yung parang na-amaze ako dahil 8 years, hindi na malayan, ang bilis ng panahon, parang bagong-bago lang para sa akin. At saka very fresh pa sa mind ko. Always, lagi kong nare-remember. Paano ko kaya ma-forget yun? Kasi yun ang nagbibigay ng yung mga memories na of the past na parang dapat nakalimutan dahil yun ay kumbaga ay negative, pangit yun, hindi magandang nangyari sa buhay, so dapat kalimutan, di ba? Going forward, yung para sumaya ang buhay ay dapat kalimutan yung mga ganon-ganon. Kaso mo nga lang, yun nga, at hindi malimutan guys. My God, bakit ba ganun? Hindi ko malimutan basta-basta. So, ngayon guys ay maglalagay tayo ng foundation. Kasi kanina nakapag-prep na ako. So, meaning prep, naglagay na ako ng tonic. Ito, yung pangalan nito, yung Vagegi Phyto Cosmetici Rehydration. Ito yung tonic lotion hydratant. Ito yon para sa mga pores na dapat magsara dahil nagkilamos na ako na deep cleansing, then naglagay na ako ng primer. So dito na tayo sa foundation. Ayan guys, ayan. Tatamasahin ko ngayon yung mga memories na masakit sa dibdib, mga masakit, kuya Eddie, mga ganon, yung mga yung tumatagos sa ating puso na mga sakit ay dapat nang kalimutan. Kaya ngayon, alalahanin natin dahil 8 years, and then at the same time, magpasalamat ako ng todo-todo dahil biro mo yan, 8 years, hindi na malayan, lumipas, tapos parang wala lang nangyari. At yun, nagpapasalamat ako ng todo-todo sa Panginoong Diyos at walang katapusang pagpapasalamat dahil hindi niya kami pinabayaan. Grabe, biro mo yan, up to now, ay mahal pa rin kami ng God. Dahil kami naman ay maayos naman makisama sa God. Kami naman ay mababait. Diba guys? Naku, nagbubuhat ng sariling bangko. Nababaitan ba kayo guys? Comment down below. Oh my God, baka mamaya merong mag-comment dyan na kakatakot. Ibale, sige lang, comment lang kayo, it's free. It's free. Ngayon, ay dadalang ako ng habang nagpapaganda ako dahil kami magde-date mamaya. Ang starting ng dinner namin doon, mag-start ang buffet doon sa Ball Tropics mamayang 7. So 7 PM, hindi ko ma-promise na 7 o'clock PM ay nandun na kami. Kasi alam mo, ako sa dami kong gawain guys. You know, bago pa ako umalis, ang dami ko pang ihanda dito. Tapos yun guys, diretso pa rin ang trabaho, ganun, dami kong ginagawa. So siguro makapunta kami mga 8 na. Di bale, yun naman ay 7 to 10. So kung halimbawa ang 8 o'clock kami dumating doon, 10 o'clock ang crossing time,
meron kaming 2 hours, di ba? So, okay lang yun. Buffet naman yun. So, dalian na lang namin ang hab-hab. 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 Pati yung date namin hab-hab pa rin. Grabe naman katakawan nito guys. Wala nang katapusang katatawan. So, yun nga, ang nangyari kasing incident tayo na pinakamalaki na insidente na pinakamabigat na isipin ay ang pagkasunog ng aming bahay. Ang mga properties namin, hindi lang naman bahay, buong properties namin, sports car namin, yung mga iba pang mga properties namin doon na nandun, nasunog lahat. Including doon sa sa swimming pool, nag-crack, lahat nasira. Yung garahe, ganon. So, meaning, malaking kalunos-lunos na pangyayari na hindi ko makalimutan dahil yun ay pinaghirapan namin. For how many years kaming nagtrabaho sa abroad, ipinundar yun, pinaghirapan namin, pinagsakripisyuhan, tapos isang sunog lang, goodbye. Kaya, yun, in 8 years, ay laging, nare-recall ng isipan ko na, please help me to forget mga kachits, please help me. Pero, alam nyo, napakabait ng God talaga. Dahil tingnan nyo naman, di ba? Tingnan nyo naman. At okay naman, ayos naman kami. Nabuhay, masaya pa rin, healthy, at maayos pa naman ang pagmumuhay namin. Tapos ngayon medyo nakabangon, binigyan kami ng grasya ng Panginoong Diyos, at kami ay nabigyan ng pagkakataong bumangon na naman, at kami ay nag-uumpisa uli, at kami ay napakapag-construct na naman ng ibang bahay dito na sa city. Yung kasing nasunog namin na property guys, meron yung restaurant na with swimming pool, parang maliit na resort, and then pinagpaguran talaga namin yun. Pinaganda namin dahil nga yung matagal ka sa abroad, nag-ipon ka ng pera, and then yun nga, nagpundar ka ng gusto mo nang mamuhay ng dito sa Pilipinas, ayaw mo nang mag-abroad sana kung pwede. Kaya gusto mo na, balak mo na ay dito na manirahan. Ganon ang nangyari ngayon ganon ang balak namin. Ang nangyari, yun, pinaganda namin ang bahay, nagpundar kami ng mga sasakyan, meron kaming 4 na sasakyan noon. One is ang first namin na nakuha ay yung acquire namin, yung sumali ako mismo, sumali sa bidding, yung hindi namin nakuha sa custom na Nissan Patrol, Nissan Sentra. Sikat pa yun noon yung Nissan Sentra naming pinakaunang kotse ay hindi yung Nissan Sentra dito sa Bohol Sa Manila pa kami noon, sa bahay namin sa Antipolo. Nung galing kami sa Italy, ay nakapagpundar kami ng Mercedes-Benz kasi ako kung sumali sa bidding. Ako mismo ang sumali sa bidding, nanalo ako at nakakuha ako ng Mercedes-Benz na yung vintage, model 1970, yun, vintage. Yun ang nakuha ko sa PMA na bidding. That was 1999. Yun, 1999. Ganon ang nangyari. So, nagkaroon kami ng Mercedes-Benz, tapos pagpunta namin dito, bumili kami ng Nissan, and then pagkatapos noon, bumili kami ng, kaya 4 Mercedes. Nissan. Yung top down namin, yung Z3, na ano pa ba yun? Basta 4 Volkswagen.
yun. Volkswagen na yung Beetle kasi mahilig kami sa vintage. Yun na nga, kumuha kami ng vintage. Tapos ngayon, naging 4. Tapos, nabenta yung Nissan. Kumuha uli kami ng van naman na ang kinuha namin dahil nag-aaral na yung mga bata para may komportable na masakyan sila sa papunta at pauwi ng school. Ayun ang nangyari. Kaya, nung nasunugan kami, ang sakit guys. Tapos yung swimming pool, pinaganda namin, tapos landscaping. Tapos yun, yun, nagagarden ako. Alam nyo guys, nakaipon na ako ng mga maraming mancha sa mukha dahil lagi akong naiinitan. Talaga noon. Wait lang ha. Teka lang. Meron hinihingi yung trabahante. Okay. Tapos yun na nga guys, ang istorya ng buhay. Tutuloy ko. Teka muna, parang nagtabingi itong aking video. Tapos, yun na nga, nasunog lahat. So, nasunog lahat as in na nakakasakit ng dibdib, di ba? Tapos, yung pagkasunog noon, hindi lang yung material things dahil sabi ko, ang katwiran ko ay makikita pa yan. Dahil alam ko, kaming mag-asawa, kilala ko ang sarili namin na kami ay talagang workaholic at ano naman kami, masigasig sa buhay, masigla at masipag. At marunong yung ibig kong sabihin, masinop. Hindi kami kagastador, hindi kami barkadista. Ngayon, ang pagkasunog nun, ang masama lang, yung experience mo ba? Yung experience na doon mo nakilala yung mga taong tunay kasi ikaw kayang masunugan na makita mong may natutuwa para kang parang natutuwa sila na nasunog yan yung bahay na yung mga pundar mo ay nawala, parang tuwan-tuwa sila. Anong ma-feel mo? Hindi naman yung masamang isip, pero kitang-kita natin ang talagang totoong mga actions nila, gestures, and mga salita. Tapos, dun sa mga pangangailangan, mga taga malayong lugar pa ang nagbigay sa aming pangangailangan na mga help, like for example nung araw na yun, dahil alauna ng madaling araw nga nasunog ang bahay, kinabukasan, kung ano yung suot namin na natulog, yun na ang suot namin hanggang nandyan na ang haring araw. Kaya naarawan kami ng ganon. Tapos wala kaming almusal. Yun iniisip ko noon, syempre. Pero yung bag ko, meron pa namang natirang pera. Yun ang nahila ko. Una, doon sa kwarto, noong umalis na kami sa kwarto at nagtakbuhan. Ang sa akin lang, walang malutuan, walang mainitan ng kape or what. Alam nga namang iwan namin doon, nakatiwangwang. Tapos yung mga aso namin, buti na save din. 7 yung aso namin na puro German Shepherds na itago ng asawa ko doon sa kabilang bahay dahil bakante naman, bahay ng father ko, ay na-save sila. Na-save naman kaming lahat. Awa ng Diyos. Pero, yung mga gestures, mga tao na ang expectation mo ay tutulungan ka, ay wala. Di ba? Di ba ang sama? Yung may mga iba, malalaki pang utang. I mean, malalaki dahil para sa akin, pobre, yung hindi ako mayaman, malaki na yung $2,000 para sa akin. Kaya may nakuutang sa akin na $2,000 at hindi ko na i-mention pero napakalapit sa akin, miyembro ng pamilya ko, ay hindi man lang kami ni Honey Home makamusta, imposible hindi niya nabalitaan. And then, yung nakautang sa akin at pinuhunan niya sa tindahan niya,
pinamili niya ng mga soft drinks niya, natinda niya, may mga utang pa siya. Nakita ko at pumunta naman doon sa site. Noong tinawag ko siya dahil nakita ko, sabi ko, hindi ko na lang i-mention. Pakiano mo naman yung mga bata, nagugutom na. Kung pwede, maglaga ka lang ng itlog, sabi ko. Kasi yung mga bata, nagugutom na, sabi ko. Sabi ba naman niya, ay hindi, by duty ako ngayon, busy ako. Yun lang ang sagot. Oh my kulay, sabi ko, in every time na kailangan niya ng pangdagdag sa punan ng tindahan niya, ang takbo dun sa akin o sa asawa ko. Ang kapal ang kapal ng mukha. Pero tingnan mo, hanggang ngayon, nasunugan na kami lahat, hanggang ngayon ang buhay nila, nako, kawawang kawawa pa rin. Yung tindahan na sinasabi ko, wala na ngayon, sarado na, na-bankrupt. Ewan ko paano nila dinala ang paano nila di ba? Tingnan mo naman ang buhay, Diyos ko tayo. Ayan, re-reminisce lang natin yung mga pangyayari yung mga nangyayari sa buhay ay ika-8 year anniversary ngayon. That was February 13, kumbaga kahapon kasi 14 ngayon February 13, 1 o'clock dawn. 1 o'clock dawn nangyari yun. Madaling araw. Kamuntik kaming mamatay lahat-lahat kung hindi ako ginising ng God. Biro mo yung natutulog kami. Asawa ko naman noon may trangkaso, ang taas ng lagnat. At pinainom ko pa ng gamot na amoxicillin, Bioflu, Decolgen, ano pa ba yan? Basta 4 yung pinainom ko. Ano ba yun? Nanghihina siya. Kaya that time na nangyari yun, talaga, grabe guys, ang nangyari. Yung ang asawa ko nanghihina, na drowsy, na yung parang, tapos nung makita na niya yung apoy, nagulantang na natulala, hindi makakilos. Alam mo, yung ganun. Ako talaga ang nagtawag na ako, tinawag ko ang mayor, ang una kong tinawag talaga mayor. Pero awa naman ng Diyos, yung dating mayor kasi wala namang naitulong. Wala, kahit katiting. Tapos, kaya nga nagpasalamat ako na transfer kami dito. Iba yung mayor namin dito sa City of Tagbilaran. Grabe kung umaksyon yan. Kita nyo naman, kahit na mag-observe kayo dito sa syudad namin, dito sa Tagbilaran, buti na lang nalipat na kami. Mabubuti ang mga tao dito. Mas may puso. Kaya, sabi ko, we are so blessed na i-transfer kami. Yun. Ngayon, na-reminisce ko lahat, nasabi ko, kung sa mga tulong at ang mga tao, expectation nila, ay, ang mga kapatid niyan, ako, ano ang kapatid niyan? Ilan sila? Seven ang nasa abroad. 7 ang nasa US, 6 ang nasa US na kapatid ko, and 1 in Europe. Ni Haniho, wala ni isa na nakatulong na sa amin up to now. Ang sa akin lang, hindi yung tulong na material man lang. Yung kumustahin ka. Marami kaming kalamidad na naranasan. Pero anyway, sa akin, sanay naman na ako. Siguro sabi ko, katwiran ko, kasi iba ako Ibang-iba ako sa kanila dahil ako lumaki sa lola. Lumaki ako sa lola. Hindi ako masyadong kasama ko lang siguro how many years lang nung nung high school years and college days. Yun. Tapos yun na lang yung dinadahilan ko para hindi ako masyadong masaktan. Pero ang mga tao ang alam, sila ang tumutulong sa amin up to now? No. Sorry. Hindi dapat daw mini-mention to dito sa vlog. Pero, iba ako. Iba ako. Para makita nyo. Diba? Magalit na magalit. Totoo naman.
At hindi naman tayo nagmamayabang porket ganito na nakabangon tayo, hindi na tayo ah, nagmamalaki or I'm just telling this for my pride, no? Pero gusto ko lang, syempre, explain din ang side ko dahil minsan yung iba diyan nagpaparinig, iba ang mga lalo na sa Facebook. I hate Facebook every time na nasilip ko doon na ang sweet ng mga comments nila sa akin. Nako, ang gaganda ng mga naririnig mo. Pero, nako, ewan. Nako, bakit ba itong mundo na ito ay punong-puno ng mga ganyan, ng mga hypocrites? No? I hate hypocrite people. Talaga. I'm just telling the truth. Sorry guys, pero totoo lang ang mga sinasabi ko. Gusto kong maging honest at sana ay maintindihan nyo. At tayo ay nagre-reminisce lang at ito ay pagkatapos nito ay kalimutan na natin ha. Magpaka-happy na tayo. I'm just reminiscing. This is the just update ay ganito. From that moment na nasunog yon ngayon ang update siguro ay number 1 ang tabako na. Noon ang timbang ko is 50 lang. 50 kilos lang. Ngayon, hindi na ako nagtitimbang. Natatakot na ako. The last time na nagtimbang ako 65 na eh. Kaya sabi ko, wag na. Ayoko na. Kaya na-discourage na ako guys. Na-discourage na ako na magtimbang. Oh my God! Talaga. Grabe, ang timbak ko. My God. Tapos ngayon, nagpapaganda tayo para mamaya, masaya pa rin naman. Yun ang update. Update, tumaba ako. Pati asawa ko tumaba. Ang anak ko tumaba. Yung isa na lang, ang medyo payat dahil nag-gym. At ini-invite ako na mag-gym. Sabi niya, Mama, for your health, not just for your, your beauty. Sabi niya, hindi lang para ma-shape ka or ano. Sabi niya, para ikaw ay maging healthy. Ma-maintain mo ang health mo na maayos. Sabi niya sa akin. Sabi ko naman, tingnan ko pagka may time. Why not? And then, yung gym niya, parang blessing ba na siguro after a month, makatransfer na sila dito walking distance. So, wala na akong reason na hindi sumali sa kanila. Kaya, yun ang iniintay ko. Yun ang iniintay ko na baka may pag-asa pang pumayat. Alam nyo naman kasi, laging yung itong trabaho ko, ay yung ganon, sedentary, yung ganon na nakaupo, yung pag-e-edit, pag-upload, ng mga yung mga buy and sell namin, nakaupo sa online kasi, di ba? Pag online tayo, nakaupo, alangan naman, di ba? Minsan, tatayo, magluluto, magla-live, ganon. Yun lang. Kaya, tabatchoy. Ganon ang update, guys. Tapos, minsan, nagja-jogging din kami. Pumupunta kami doon sa Old Airport. Yung saglit din naman. At paminsan-minsan lang. Kaya tuloy, ganito. Oh my God! Grabe, no? Ngayon, ito ang update natin. Anong masasabi nyo guys? At dito naman sa pag-transfer namin dito, yun pa ang update guys. Pag-transfer namin dito, porket ako mahilig hindi pa ako vlogger noon. Nung pagkatapos ng sunog, ganon, dito na kami tumira. Diba? Ang hilig ko dyan sa Facebook, nag-upload, ganon. Nasabihin ako ng mga anak ko na, Mama, bakit di mo gawin na lang dyan yung posting mo sa YouTube, sabi ng dalawang yan, si Gian lalo, yung bunso. Sabi ko naman, bakit ko gagawin, anak ko, mahihain ako, sabi ko. Huwag ganun, huwag mong isipin yung mahihain ka, sabi ganun. Mag-post ka para rin yung ginagawa mo sa Facebook, sabi niya.
Tapos yun nga, gumawa siya ng channel ko, nag-open siya ng channel. Tapos yun na, yun na guys, eto na ako. At ngayon, up to now, ay awa ng Diyos at eto tayo, nagkikita-kita dito. At yan ang ginamit kong parang libangan at nakatulong sa akin na bumangon unti-unti. Kasi yun nga, yung kumbaga nabaling ko sa ibang bagay. Siguro sinadya ng anak ko yun para maging busy ako. And then para hindi ko maalala yung mga nangyaring ganun na masama. Kaya sabi niya, mama, mag-ano ka, gayahin mo yung ibang mga YouTuber dyan. Tingnan mo to, sabi niya. Pinakita yung mga sa ibang mga ginang, mga mama na nagbablog. Tapos ayun, na-inspire na ako. At yun, eto na nga. Eto na nga ako. Nakita nyo na. Oh, nag-uusap tayo ngayon. Yun. Tapos, ang gusto ko lang na i-express ay yung pasasalamat ko naman sa mga tumulong sa amin. Like for example, yung kaibigan ko si Susan, na talaga namang todo-todo yung si Susan Nicolaisen na tumulong sa amin. Talaga namang walang katapusang pasalamat talaga. Grabe, pasalamat ko dyan sa kanya. Kasi, ang pangalan nito na napakabait niya. Priceless yung ginawa niya sa amin, guys. Grabe. Dami niyang yung electric fan na 2, yung tulugan namin na kutsyon na napakalaki, king size talaga. Para sa ganun ay meron kaming kutsyon na hihigaan. Tapos binigyan niya na ako ng mga isusuot na mga bra, panty, mga ganun, underwears. At ako pa pinapili niya doon sa bahay nila talaga. Tapos nung araw na yun, wala kaming malutuan, ay ibinili na kami ng luto na lutong ay hindi pala siya. Yung pilot pala, si Pilot Degamo, yung kaibigan ng asawa ko. At yung iba, sila mga after a week, nagkita kami ng yung asawa ng pinsan ko, sinangsin niya. Hindi ko makalimutan yun, pinautang niya ako ng 5,000 para maibili yung mga bata ng damit. At si Susan din, pinautang din ako ng 5,000 para maibili ng underwears, ganoon, mga pangangailangan. Iba pa yung mga gamit na talagang nandyan na. Tapos si nangsin niya, tapos si Auntie Rose, binigyan kami ng 4,000 pesos. Tapos si ng Nenen, binigyan kami ng ng maraming yung mga imported na yung mga shampoo, toiletries, ang dami, mga delata, ganoon, galing sa ibang bansa, galing yatang New York yon, sa kapatid niya kay Nongmar, kasi bigay daw niya. Thank you Nongmar. Tapos mabait din yun yun ang mga tumulong sa amin. Hindi yung sabi nila, ay, nakabahay yan. May narinig akong nagsabi kasing ganun noon sa Albor, dumaan. Nako, nagbabahay-bahay ng malaki ang mga yan. Maniwala ka dyan. Sa kapatid naman yan. No way, no. Sana naman nakikinig ka ngayon. Hindi. Walang tulong dyan. Kahit pa sabihin mong marami kang kapatid kung di tumutulong. Wala. Okay? Nagbigay siguro ng may nagpadala ng package na yung mga used clothings na hindi naman namin nagamit kasi hindi namin size, yung kulay ay parang mga kulay sunog, puro kulay mga flame, mga ganon, maitim kami noon. Hindi namin maisuot yung mga design na yun, mga ganon na hindi mo pwedeng isuot, pero nandyan ang box, pero hindi mo naman yung basta-basta magamit yung mga binigay. Ano ba yon? Parang hindi naman sa hindi tayo nag-appreciate, pero mukha namang talagang hindi magamit yung nandun sa loob ng box. Paano ba i-explain? Tapos para lang may masabing may ipadala, ganun ba? Hindi ganun ang magbigay.
Dapat yung magagamit ng tao, yun ang isipin na ibigay. Hindi yung para makita ng tao, may maipadala ka lang. Para may masabi ang tao. Ayoko nang ganun. Gusto ko yung tumulong ka, yung heartily. Diba? O, ayun. Yun ang mga masasabi ko guys. Tapos itong pagbablog ko, I'm so grateful na awa naman ng Diyos, tayo ay nagsama-sama up to now. At inabot na natin ng how many years na. No? So, since 2017, 18, 19, 20, 21. Mag 5 years na tayo guys. 5 years. 5 years na nasa sa YouTube tayo at awa naman ng Diyos ay natulungan tayo ng YouTube. It's been already 3 years na sinusweldohan ako at malaking tulong din sa amin na mag-anak yon. At nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos at yung pinapasumpong niya sa amin yung mga tamang tao na mamit kapalit doon sa mga taong nang abuso sa amin or nangapi, yung mga ganun, talaga naman pasalamat ako ng malaki at wag naman sana akong umiyak ngayon. Masira ang beauty ko. Ang makeup ko, nasira na. Nasira na. Ano ba yan? Hindi tayo iyak. Hindi tayo papayag. Okay? Anong oras na? It's already 3:40. Oh, so, may 1 hour and 20 minutes pa tayo kasi 5 o'clock alis ng mga workers. Kailangan ko nang pumunta doon mamaya. Kasi alam nyo naman ako, so unahin ko muna ang lipstick. Mamaya tayo babalik sa eye makeup. Pinapakita ko lang sa inyo ito at saka ito ay parang anniversary celebration makeup. Yan. And then celebration of Valentine's Day. Kaya dapat hindi ako malungkot. Bakit ako iyak? So, year of the water rabbit and then the lucky color is magenta. So, magenta, try ko. Try natin. Ano ba ito ba ang magenta or ito? Which one? Tingnan nyo nga. Ano ba ang magenta dyan, guys? Swatch ko. Ayan. Ayan. Then, yung isa, ano siya yung napakatingkad na pink. At ito'y matingkad din pero ito papunta ng mag-red. Ito ay pink talaga siya. Alin na dyan? Yun tayo dito sa papunta na mag-red, no? Doon tayo sa matingkad. Okay. Try natin yan kasi year of the water rabbit and lucky color is the magenta. Let's see. Alam nyo kasi guys, sa may mga edad, ganito ang makeup para tayo ay bumata. Alam mo na, gusto natin magpigil ng ating edad sa itsura ay kailangan maging bata. Nako, pero hindi naman tayo lumalandi ha. Ito ay para sa Valentine's na date ko sa lakay ko doon sa Ball Tropics. Kaya, let's see. Ay. I-underline mo para maging ano yung shape ng lip mo. Anong masabi nyo? Okay ba yung shade niya, guys? Yung shade niya, okay ba sa isang hindi naman tayo nagmumurang kamyas, pero yun nga, nag-uuso-usuhan tayo. Tingnan mo naman yan, ganda naman, di ba? Pero mas maganda yata yung pink na pink. Teka lang. Pagka mas maganda yun. Ang tingkad sobra. Ang tingkad sobra. So, matingkad sobra. Dapat, meron tayong ipaibabaw na ito. Yan. Ito naman yung
Ang tinta nito ay anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo daw? This is Icon. Icon ang pangalan niya. So, ganon. And then, ano? Matamis. Parang candy. Di ba? Ganda, sexy. Sexy lips. Kissable lips. Ngayon, doon sa ating sa mata, lagyan ko rin ng konting pinkish na para maging vivacious or alive, lively. So, the pink, a little, here. Ganun ang nangyari guys. Tapos yung update ko ay ganun nga. Ang number 1 na mapansin nyo, ako ay lumapad. Yan. Naging heavyweight ako. Heavyweight? Ano yun? Boxer? Oh my God. Kung ano-anong sinasabi ko. Ganun ang nangyari sa atin guys. Tapos, syempre, ang itsura iba, kasi tumaba, ayun, nagbago. Yung anak ko rin, ganun, pati asawa ko, lumapad din. Pero, hindi naman masyado. Ako ang grabe. Kasi mahilig ako sa matamis. Ayan. Pero tinigil ko na. Tatanggalin na nating bisyo yan. Kamuntik ko na rin tanggalin ang bisyong kumain eh. Malapit na. Para makapag-ipon pati. Ayan, di ba? Di ba guys? So, ayan. Malapit na tayong matapos. And then, nagustuhan nyo ba guys ang result ng ating makeup for our Valentine's celebration. It's a celebration. Setting powder. Ayan. Tapos yung ating ang ating highlighter konti dito. Hindi na ako naglalagay ng guys ng pangalan nito, yung artificial eyelashes, hindi na, kasi alam nyo, sumasakit yung mata ko pagka tumatama yung pandikit doon. Hindi ko lang kasi mabigyan ng panahon ang pagpunta sa salon para sana magpa-lagay ng extension para naman masabing nagpaganda ako. Kasi alam mo, usong-uso yun. Ako na lang yata ang walang eyelash extension. Bakit yung iba dyan, pag nakikita ko dyan sa labas, lahat sila merong ganun. Tayo wala pa rin. Wala tayong time. Bakit tayo busy-busy? Sila hindi. Ganun talaga. Compare na naman ako. Hindi, kasi ganun talaga ang buhay. Tanggapin natin kung anong meron tayo. Meron ako, okay na. Okay na tong mascara. Konting ganyan lang. Gusto ko simple-simple lang, like that. Ayoko naman na sumakit yung mata ko na. Sumakit na nga siya sa sa ka-online eh. Pagod na sa pangalan nito. Pagod na ito sa radiation, di ba? Nakaka-diferensya na ang mata dahil sa radiation. Tapos, pa, di ba? Kaya dapat, patayin ito. Okay guys. Ngayon, ito ang ating makeup ay tapos na ba? Tapos na guys. Tapos, ang ayos ng buhok ko ay simple lang. I will show you guys. I will show you. Pinatay ko yung electric fan para hindi ako ma-blow dito. Yun ngayon ang topic ko, yung about okay, about the bahay, yung bahay naming luma na nasunog.
Yun, 'di ba, inumpisahan namin nung nasunog siya, binalikan namin mga after after 2 weeks yata yun na ano, nagkaroon kami ng chance dahil nakabenta kami ng property, then nakabenta kami ng yung Prado namin, Land Cruiser Prado, nabenta rin namin. Kaya ni-repair namin. Pag-repair namin sa bahay, nakikita ko sa asawa ko at sa mga anak ko, parang pag bumabalik kami doon, lalong masakit sa kanila. Kaya sabi ko, wag na, stop it. Ang i-repair na lang natin is yung project natin, ay yung itong bahay namin dito sa Tagbilaran. Yun, nag-decide ako and pinatigil ko ang trabaho doon. Tapos, ito ang pinatuloy namin. Ito naman, itong bago, hindi naman namin yung akalain na umabot ng ganun kataas itong building, umabot sa 5th floor. So, mataas na. Makita na ang dagat, makita ang island. Kaya tumaas ng tumaas dahil sa kagustuhan namin makita yung view. Biro mo yun? My God, mahilig kasi sa view sa dagat. Ayan tuloy. Oh. Ayun tuloy ang nangyari, guys. Kaya tumaas yung bahay namin. Ganon nga, guys, pero hindi pa tapos. Hindi naririnig kung pupukpok pa sila. Andun pa, oh. Mamaya uwi na yung mga yan. 5 o'clock, it's 10 to 4. And then ang namin doon sa Bold Tropics, it's 7. Pero sa tingin ko, kasi mag-prepare pa ako ng pagkain nila dito sa bahay. So, mga 8 o'clock na kami nandun. Pero at least, nakahanda na ako. Magugulat yung mga workers ngayon. Bakit naman ganito ang ayos ng ating amo? Ang arte naman nag-makeup. Ano kayang sasabihin nila? How do you like it, guys? Yung aking buhok ay ganyan. Simple lang. And then, ang damit ko ay yung may mga hearts na yung pink ko na bago na bili ko, and then yung bagong shoes ko. And then lang ako, fuso, yung stretchable na pants na yung parang pang jogging, stretch lang, yung parang pang yoga, gano. Para komportable, kasi alam mo, as a vlogger, kailangan komportable lagi kasi hindi natin alam, baka mamaya may tatakbuhin ka ng kunan ng camera, ganon, tapos alam mo, magalaw, minsan. Kaya gusto ko every time na may mga komportable lang. Okay? Tapos, ayan, then konting accessories, ayos na. Yan. Ganon ang update natin today. So, ano na ngayon ang pagbabago natin sa buhay? Ang pagbabago natin sa buhay ay positive outlook lang lagi. Positive, always positive, para sa ganun, ang swerte ay darating. And then, ang hula sa akin, nitong 2023, ay lalo pang suswertehin daw. At magiging pagkakataon na magkakaroon ako ng pag-asenso ng kahit na anong bagay. Okay, sa larangan ng vlogging, sa larangan ng business, sa larangan ng pagpapagawa ng bahay o sa mga gawain, yun ang naihula sa akin. At parang nafe-feel kong totoo yun. At darating ang magagandang pangyayari sa buhay natin dahil ang God ay mahal tayo. Ayan. How do you like it, guys? Ayan. Tapos na tayo. Tapos na. How do you like my makeup? Simple lang, pero rock, no? Simple, simple, but nice, no? Okay. Tapos na. Ang haba na naman ng aking video, pero okay lang. Oh, see? Ang ganda ng aking face
Pero yung tabatsoy ko, paano yan? Para akong untol-untol na bola. Di bale, I will make, I will try my best na I will be going to exercise na. Kailan kaya? Lagi na lang sinasabi. Pero wala namang time. Okay. Sige. Magbabay na ako para may handa ko na yung suot ko. And then, may handa ko rin yung mga dapat kong asikasuhin dyan. At tsaka sa dinner dito sa bahay dahil hindi ko pwedeng iwan sila na walang dinner. So, yun na guys. Thank you so much. Thank you so much sa mga support nyo sa channel. Yun ang updates natin. And then, thank you very much dahil alam mo, nung nag-anniversary, sabi ko, February 13, na naging 80k na ang subscribers. Thank you so much sa trust. Thank you so much sa mga tulong nyo sa channel. At sana naman ay huwag kayong magsawa at sana dun sa Facebook page natin, sana pag may mga live ako, pindutin nyo yung star. Yung star, wala namang bayad. Kahit yun lang, para sa ganun ay may continue ko ang paggagawa ko ng vlog dahil alam nyo naman ang materials na ginagamit ko ay binibili ko. Okay? Like for example, today, may mga bago akong cosmetics para magamit ngayon sa video ko, ay binili ko yun. Yung star lang, pindot, para magkaroon naman ako ng kita. And then, thank you so much sa mga hindi nag-skip ng ads talaga. Thank you so very much. Talagang ang babait nyo. Talagang, grabe. Wala akong masabi sa inyo guys, mga kachits. Ang babait nyo. Thank you so much ha. May God bless you. And may you have more blessings to come in your life. Sana. And, okay, stay safe. God bless. I love you guys. See you again on the next video.